ang aming pakikiramay sa aming Pastora Jade Hintay sa Samson Puninaria, Mabolo, Bacoor City, Cavite. Kinabukasan ay dadali na siya sa kanyang himlayan sa kanyang bayan na Cavite. Ay nakikiramay sa pagtulong ni Ate Jade, pagtulong sa mga kapatid. Narito po ang isang grupo na galing sa Pasay, ang Praise Advocate Chorus, na pinamumunahan po ito ni Pastor Kujamat at Imam Elman. Kami po ay maglilingkod sa inyo at tinulungan ang bilin sa akin yan, Jade, kung siya nasa magazine, dapat daw nakasmile, kaya kung makikita nyo, nakaano pa kami naka-God first, tapos naka-smile. Pero parang kukulo na yun. Hindi ko po siya tinatawag na doktora. Tatlo po yata ang kanyang title as a doctor. But wala po sa simula, tinag namin siya. Isa-isa niya po yung mga anak ko nung kami nasa Magsi, nasaan si Xavier, si Viera, Xavier at si Xavier Lee. Kilala pa rin po niya habang ang boss kasi nga ay hindi mo gaano, medyo may hangin na siyang dala. Kaya, praise God pa rin po. Praise God pa rin po. Narito po ang Praise Advocate at magbibigay po sila sa atin na isang kami. Sa hirap mo tinataglay, kung kailangan mo ng karamay, tumawag ka at siya'y naghihintay. Siya ang iyong kailangan. Sandigan, kaibigan mo, siyang araw mo lagi, at karamay kong sawi, siya ay si Jesus sa bawat sandali. Laging ako at laging alala, daming kay Jesus mag-aasa, kaligtas ay lubos na di kaya. Siya ang dapat tanggapin at kilalanin sa buhay mo. Siya noon, bukas, ngayon, sa dalangin mo'y tugon. Siya ay si Jesus sa habang panahon. Kaya't ang lagi ng pagkatatandaan, siya lang ang may pag-ibig na tunay. pag-ibig na tunay.
simulan mo na ngayon. Tutulungan ka ng Panginoon. Lumapit sa Kanya, ibigay mo ang sarili, puso at kaluluwa. Huwag nang maghintay sapagkat di mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya't iandog mo na ngayon sa Kanyang buhay mo. Buhay natin ay pansamantala. Isang saglit ika'y buhay, bukas wala ka na. Kaya ngayon ang panahon, harapin ang katotohanan. Diyos lamang ang may buhay na walang hanggan. Sa Kanya, ibigay mo ang sarili, puso at kaluluwa. Huwag nang maghintay Huwag mo'y gawin, sapagkat di mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya't iandog mo na ngayon sa Kanyang buhay mo. nang magdaan. Ngayon gawin mo na. Lumapit sa Kanya, ibigay mo ang sarili, puso at kaluluwa. Huwag na maghintay pa, ngayon mo'y tuloy. Sapagkat di mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Iandog mo na ngayon sa Kanya. Kaya't iandog mo na ngayon sa Kanyang buhay. Is on our side, an ever-present fortress in His shadow we can hide. Who can be against us? Any charge must be a lie. For He who gave His Son to die is forever on our side. God is on our side, an ever-present fortress in His shadow we can hide. Who can be against us? Any charge must be a lie. For He who gave
For those alive in Christ